Alamin natin ang misteryo sa pagpapatayo ng Panama Canal at bakit sinasabing libo-libo ang nagbuwis ng buhay upang matayo lamang ito. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin mo na ang subscribe button, ilike ang video ito at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. Simulan na natin. Ang Panama Canal ay isang artificial na daluyan ng tubig na may 81 km o 51 miles ang lawak nito. Ito ang nagdudugtong o nag-uugnay sa Atlantic Ocean sa Pacific Ocean. Ang Panama Canal ay isang artificial na daluyan ng tubig, isang makinaryang ginawa upang mapabilis ang paglalakbay at mapabilis ang pagdaloy ng pangangalakal. Ang makinarya ng Panama Canal ay tinataas ang mga naglalakihang barko sa isang bundok papunta sa kabilang karagatan. Halos 300 bilyon ang kalakal na tinatawid taon-taon sa Panama Canal. Kaya masasabing malaki ang naitulong nito sa pandaigdigang pangangalakal. Pero ano nga ba ang misteryo sa likod ng Panama Canal? Ang Panama Canal ay isang pinakamalaking kanal sa mundo at isa sa pinakakomplikadong posisyon para sa isang kanal. Matagal na panahon ng ginugol upang magawa ang Panama Canal. Ito ay umabot ng dekada at halos 25,000 laborer ang nadisgrasya sa pagpapatayo nito. Sinasabing nasawi ang karamihan sa laborer dahil sa hirap ng trabaho at ang iba ay sa mga sakit tulad ng malaria. Bago pa lamang gawin ang Panama Canal ay marami nang nadisgrasya dahil sa pagpapagawa ng railroad na gagamitin upang magdala o maghatid ng materyales na gagamitin sa paggawa ng Panama Canal. Ang mga African laborer ang kinuha upang gawin ng railroad at ang marami dito ay sinawing palad dahil sa malaria at ang iba ay sinasabing nagpakamatay dahil sa hirap ng trabaho. Pero ang malaking naging palaisipan ay bakit kailangan pang magpakamatay? Bakit hindi na lang sila umalis? Yan ang isa sa malaking katanungan na hindi pa nasasagot hanggang ngayon. Noong January 1, 1881 ay sinimula ng France gawin ang Panama Canal. Isang French company sa pamumuno ni Ferdinand de Lesseps, isang diplomat na nagdevelop ng Egypt-Suez Canal. Ninais ni Ferdinand de Lesseps na mahalin tulad ng Panama Canal sa antas ng Suez Canal, pero bihira niya itong dalawin. Nagikayat at nangalap sila ng mga manggagawa sa Jamaica. Pinangakuan nila ito ng mataas na sahod. Isa sa mga estratehiya nila ang paniwalain ng mga ito na marami nang yumaman sa pagtatrabaho sa kanila. At nagpakita sila ng patunay. Ito ay gawa-gawa lamang upang mahikayat ang mga Jamaican laborer. Ang mga manggagawa ay talagang buwis buhay sa pagde-develop ng Panama Canal at masasabing hindi pa sila handa o hindi nila inaasahan ang ganitong kapanganib na trabaho. Dahil sa hindi magandang panahon at mga makamandag na ahas, mga mapanganib na insekto at isama mo pa ang kumakalat na sakit na malaria, ay noong 1884 ay tumaas ang bilang na nadidisgrasya na manggagawa na umaabot halos 200 kada buwan. Dahil sa takot na sumunod ay marami sa mga manggagawa ang nagsialisan. Bukod sa mapanganib ang mga trabaho nila ay hindi pa nabibigay ng tama ang kanilang mga sahod dahil malaki ang kulang sa ipinangako na sahod sa kanila. Sa pagpasok ng Amerika upang ipagpatuloy ang pagdevelop ng Panama Canal sa may isthmus ng Panama, noong 1904 dito ay nasolusyonan nila ang problema sa mga lamok at iba pang insekto na nagdulot ng sakit. At sa tulong ni Engineer John Stephen ay nakalika siya ng diskarte upang mapabilis ang pagdevelop sa Panama Canal. Kaya noong 1914 ay ganap ng nabuksan ang Panama Canal. At noong 1999 ay ganap ng nalipat ang pamamahala ng Panama Canal sa Panamanian government. Ito ay sinasabing pinakamalaki at pinakamahirap na proyekto sa kasaysayan. Ang unang ship na dumaan o tumawid sa Panama Canal ay ang USS Ancon, isang cargo ship na pagmamayari ng Boston Steamship Company. Ang paglalakbay dagat mula sa Pacific Ocean hanggang Atlantic Ocean may 8,000 nautical miles ang distansya nito.